guys, mag-adjust kami ng cable tray guys. Ayan. So dito guys, i-adjust namin yan. Ayan, ito. I-adjust namin yan. Pataas hanggang doon. Ito i-adjust namin hanggang doon. Pati ito pataas. Kaya malaking trabaho naman ito guys. Kaya ito tatakpan namin, takpan yan. Habulin namin yung mga wire para matakpan. Dahil kasi dyan nabago, baguhin namin yung ano namin, tapos na yan kung tapos na yan, kung tatakpan namin, baguhin, adjust. Masikip guys. Ingat guys ha. Ito pagbaba guys. Mababa lang naman to wala pang 6 meter 6 feet, wala 2 feet lang, 2 feet. 2 feet na yan. Ano lang to? Rails. Nagre-rails lang, rails.